Oh, ay, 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 ay. Girap tanong. Today is March 10, 2025. Baga itato niya na baga himang raon, intalon kabahin sa naton nga sangkay. Damot nakilala hinin. Baga anlas namon hinin nga baga pagkita. Nagbaktas ako tikang hapalo tikan niya tanawan nga umagi ka kuan asulano nga nahiagyan ko ya dito sa barangay hall nga baga nagkahimang raw kami kadali amin ni namhimang raw. Manuel, gaano ka mo? Volunteer training. Awan itong tinoy kino niyo buro barangay. Kada barangay kami nagkakandak na kami kada barangay. Tapos na ka bubuntay Buntay, San Miguel, Dislig, Pago, Dinilab yan. Sunod. Per kadlaw. Duha ka adlaw. Ayon piyo sunod. Kaniya buwas, taktikal buwas. Ay ito mag-aakto. Sige. Kaya waray ko buwas sa Buruatol. Waray nim kuan. Anong oras? Bisan mga alas 11 yan ito. Alas 11. Diri mat oras Diri oras. Sige. Vehicle isang kun din vehicular kay alam mo ko. Vehicular. Sige Manuel. Para Tika nga kapalo nagbaktas tikan ni. Na-orbit ito niyo. Dahil daw. Buwas makan niya ko imong ko nga kuan. Thank you. Okay. Dagot gamit iton mga sinisering mga response ba kay kasagaran may danani aksidente nanihingalimot kita pagtatawag naunaan ni nato pagbinidyohon it mga na-aksidente imbis nga baga matawag kita Himanuel ba gubinsyong? Oo. Ay tira balay hindi ni Pero waray pa buwas pa man po. away man yan nahiya After St. Peter. awad to pa St. Peter. Boss pa ngayon kukuan yan Kukunin na sige thank you mana. So ato pa ngayon St. Peter Manuel boss pa ko baga dadadon yan era dapit tira balay ani din sa ugsa mag Bislig Gym pastilan baga an hinungdam ko ninin baan kuan baga lakad to ko head stroke ba guardios dito tahala maadaraw na laluot kita nga ni sunod magabali amoy niya na aton baga nahi mangrawan ta ay siyempre siyak na tanan baka diri kung pagka nagdadahaman ng ito niya sugad ito niya na trabaho MDRRMO anyway pagkaamulanin atong pagkanakon again this has been your friend from another stars. Ako'y magpapabili lagyan ng ubos na sangkay. Ako Sangkay Tonyo. Good night. Sweet dreams. Mamwa. Chup chup. Okay. Ay lunis yan oray siupaw.